po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. So yan o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Banat maraming lang. salamat. Ayan, Banat lang Gira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Ba yun? Oo, Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ng probinsya mo. Mindanao. Bisaya? Kaya. Bisaya, hindi ako pastilan ikaw. Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay, Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. maraming salamat, ka-business po. Ayan, kilala. Kaagapay, kilala niyo support po. natin. Maraming salamat. Caloocan din. Baka madiman nakita nga luha. Kani ko naman idin. Ipa. Tabi ba? Damdamadin mo makarinig muna. Damdamadin. Ang kapitan. Malamtuhan yung may adyan.
Natapsin kita. Tabungaw yung pila. Uy. Natani mo ng beba nga na kayo. Tabungaw. Takarama natin eh. Kapag parang ka magsiring dalam-dama. Pagpamirindang. Ay, good video. Ang good video. Wow, ning saan tadi mo lang kaya pagkalay. Diyan ka muna dati babasi na, kung kita yung pinakita kita, hindi lang sila. Ako, kwa. Para kawan ko ato ini, para ko na makapakat, kami din na kwa. Ini buwan. Oo, kasobrahan mo kasi kwa. Ito ang sahig nila. So, itong dingding ni Ate Aloha is plywood. So, hello mga kaagapay. Dito tayo sa bahay ni Ate Aloha upang iatid ang merienda nila. So po, salamat po sa nag-sponsor ng merienda ni Ate Aloha sa mga nagtatrabaho dito sa kanyang bahay. So mga kaagapay, silipin natin ang loob ng bahay ni Ate Aloha. So guys, malapit na po siyang matapos. At unti-unti na pong natatapos ang kanyang bahay ni Ate Aloha. So wala pa po siyang semento na flooring. Magpo-flooring po muna sila guys. So ito po yan. Ganito po yung loob niya. Yung bubong ni Ate Aloha. So mga kaagapay, ito po ang kanyang labas. Yan. Pipinturahan daw ng apple green sa labas para makulay ang kanyang bahay ni Ate Aloha. So mga kaagapay, ito po ang kanyang bintana ni Ate Aloha. At ito po yung kanyang pintuan. So mga kaagapay, ito po ang kanyang tanim ni Ate Aloha, mga masetas. Ilalagay niya daw sa kanyang bahay pagkatapos. Okay na to. Ano mo ata? Hindi may isa. Nag-video ata. Sabay, nagpasada eh. Kung kita sa bitat na ha. Ay, nag-bracelet mo. Bracelet mo, ay nagtagay bracelet ko yung ma'am. Ay. Okay na to. Ano mo ata? Hindi may isa. Nag-video ata. Sabay, nagpasada eh. Kung kita sa bitat na ha. Sikit ata yan. Dahil ko pa, mag-sell, kung na, hindi pa nakiwan siya. Sa baba na.
Wah, dyan. Nay, anong masasabi mo na malapit nang matapos ang iyong bahay? Gusto kong pasasalamatan ang Panginoon at pasasalamatan ko rin si Kapitan. Gusto ko rin pasasalamatan lahat ng sponsor na nagpaabot ng tulong sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. At pasasalamatan ko din si Kaagapay, kung hindi sa kanya wala pa akong bahay hanggang ngayon. Maraming salamat po. Pasasalamatan ko din yung mga karpentero, kung hindi sa kanila hindi napatayo bahay ko. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po huwag kayong pagsawa tumulong sa akin. Salamat po. God bless you all. Ito, Nay, tanggapin nyo ang mga merienda po ng kalpentero nyo, ma'am. Maraming salamat po. Yan, bigay po ng ating sponsor. Ayan. Kuya, anong masasabi mo na malapit nang matapos ang inyong bahay? Maraming pong salamat sa lahat na tumulong po sa amin. Ading, anong masasabi mo na malapit nang matapos ang inyong bahay? Maraming salamat po sa iyong lahat. Nagpapasalamat po sila dahil malapit nang matapos ang kanyang bahay na Ate Aloha. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share. Walang paa, walang kamay. Magkakapari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Siguro yan dito. Ano pangalan niyo ulit? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos siya nailisip kay Paco. sino po ang kasama niyo dito? Hiningilan mo lang. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share. Walang paa, walang kamay. Magkakapari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Siguro yan dito. Ano pangalan niyo ulit? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos siya nailisip kay Paco. sino po ang kasama niyo dito? Hiningilan mo